Nasugatan naman po ang isang rider matapos mahagip ng truck ang minamaneho nitong motorsiklo sa kahabaan ng National Road sa barangay Kawayan, Sual, Pangasinan. Kahapon po nung hapon ng Marso 9. Batay sa investigasyon ng pulisya, kapwa na patungong eastbound ang motorsiklo at truck kung saan nasa unahan ang rider. Mula sa motorcycle lane ay nagtangkang pumasok sa main lane ang motorsiklo na naging dahilan upang mahagip ito ng truck. Dahil dito nagtamo ng sugat ang 2 anyos na rider at agad na isinugod sa Sual Primary Care Infirmary Facility kung saan siya ay kasalukuyang nagpapagamot. Samantala, hindi naman nasugatan ang 41 anyos na driver ng truck. Dinala naman sa Sual Municipal Police Station ang 2 sasakyan para sa kaukulang disposisyon habang inaalam pa ang halaga ng pinsala ng mga ito. IFM News. IFM News. IFM News.